minsan po nahihirapan po ako dito. Mabigat po talaga siya sa ano, kahit po minsan angali po, makaupo lang ako. Hindi mabigat po siya kahit nagano po. Saka masakit na rin po siya tusukan. Kaya sana po humingi po ako sa inyo ng tulong, konting tulong. Abangan ko po yung kabilang braso ko upang hindi ko na po magamit to at di na po masira ng masira po. Magandang hapon. Kumusta? Pero sa istorbo. Istorbohin mo muna namin kayo Tulog yung bata? Kagigising lang. Gising na. Yeah. Ayan. Nakalingap, agapay. Dito umulit kami sa bahay nila Gilbert. Ayan. Para ibigay sa kanya itong pinapaabot na tulong ng isang kababayan natin. Ayan. Kay Diamond Catcher at saka sa isang Kagapay Angel. Ayan. Galang shoutout po sa inyo. Napagod. Pung muna tayo. Yan, kumusta Gilbert? So bale Tuesday. Pwede ba itong Ay, kahapon pailawin? galing ka ng nagpa-dialysis ka kahapon. Ayan. Para makita natin sila. May ito kasi nakaupod ako. Parang medyo mas namaga siya dito ngayon. Ano po to talaga yung mga tinutusukan yan. Yung mga Okay. karayom kasi malaking karayom po yun. Bali yung karayom So po. kahapon po mga kagapay, bali Martes kahapon, Lunes, Martes. Martes galing po siya ng pa-dialysis po siya. So kaya hindi na malaki yung tiyan mo ngayon, ito konti lang. So baka bukas lumaki pa yun kasi yun nga hindi siya makaihi kasi naipon yung tubig sa kanyang katawan. Buti nagising na ito yung anak mo, no? Ay, hello baby. Anong pangalan niya? Asher po. Asher. Si Asher, tapos ito si Basher. So ito pala may pinapaabot dito. Itong Pampers. Ayan. And yung lamin to. Medium yung Maraming salamat po kay sa isang Kagapay Guardian Angel ko na nasa ibang bansa. Maraming salamat po. At ayan, meron pang gatas. Ayan, Alaska. Gatas ni Bibi. Tapos meron pa kami ibibigay sa iyo itong ito yung sinasabi namin nung nakaraan. Hindi mo nagamit na ganyan. Ano yan? Electric Tawag fan dyan, yan. Electric fan. Pero mas matipid sa kuryente kasi yan Oo. Ganito lang din yung ginagamit nila. So, Pero mas malaki to, medyo malakas. Tayo kayo. Kaya ka dyan, Bill. Tayo kayo. Ito ko po. tapos ito, wait lang saan. Ay, wag. Ito galing ito kay 2,000 galing kay Diamond Catcher. Maraming salamat. Ayan, Diamond Catcher po yung 2,000. Tapos ito 1,000 sa isang Guardian Angel ko.
Yung bali ang binigay niya 1,500, ito binili ko ng pamper. Tapos ito, ako na yung bumili nito. Maraming salamat Yan. po. Kahit pang ano po, mga pang ano po niya sa ano, gastusin po niya sa araw-araw, tsaka pinaka-importante yung pangbayad mo ng dialysis. At sana po mga kagapay, meron pang magpaabot ng tulong kay Gilbert. Ayan. Thank you po doon sa mga nanood sa video ni at nag-share doon sa video ni Gilbert po. Maraming salamat po sa kapay. Kasi ako nagbigay ito ng tulong. Sa mga hindi pa po nakapanood or sa bago pa lang makakapanood nitong video, ito yung pangalawang punta namin kay Gilbert. Yung una, ayan, pwede niyo pong panuorin kung saan yung doon yung mga konting kwento kung bakit may karamdaman po si Gilbert na ganyan. Ayan. So, bali, ayan, makikita nyo po sa mga bago pa lang nanonood dito. Yan, yung ugat po sa kamay ni Gilbert ay lumaki na po. Tapos, ayan, ikaw na yung magkwento sa kanila. Yung, kasi po yung, kahit na po yung dali na bulag na po to, ito pong pandemic lang. Kasi po, dahil po miss talaga, tapos din po kami, isa po wala po ng trabaho sa record, din po sa regular kasi minsan lang po ito yun. Ngayon ako na po naghahanap ng paraan. Pasalamat po ako kay Sir Asher and Miss Karen Basher. Agapay. Agapay po. Dahil tinulungan niya po ako. Kasi nagbigay po sa akin ng mga tulong. At sa mga lalo na po sa mga group na nag-post po ako, hindi po nagbibigay po sa akin lang tulong. Tapos sa yung gagalitan ko, sa mga nurse ko po, kapasalamat po ako. Kasi minsan pag wala po ako talaga, pinapapunta pa rin nila ako. Pag talaga. Maraming salamat po doon sa maasikaso kay kapatid na Gilbert po. Every twice a week po siya nagpapadialysis. Then every Tuesday at saka Friday. So bawat niya doon, 250 no? 250 yung binabayad po niya. So kapag hindi po siya mapag-dialysis, mangyayari lumulubo po yung tiyan niya. Tsaka pati mukha niya. Tsaka lahat po. So ganun po. Kahit nga po kasi lang wari yung mga mag-aaring. Lahat talaga yan kasi yung tubig hindi lumalabas. So lahat talaga Ipon po talaga. lulubo yan. So ayan po, kahit ayan, pasalamatan po natin kahit ito ay mga munting tulong lang. Sana may magpaabot pa po ng tulong kay Gilbert. Ayan, maraming salamat po kay Diamond Cancer. Ayan, kay isang kaagapay guardian po. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po din. Sa munting tulong kay Gilbert. Ayan. May pampers na po yung anak nila. Ayan, kahit pa paano, ano rin to, mga ilang abot siguro to ng 1 week. Mahal pa na yung pampers, no? Ano lang nga po binibili namin lang. Happy lang po. Ito pampers, ano to, sobra 500. Hirap din pa naman. Hindi kasi maganda rin yan. Yung Oo. pwede yata sa whole day yan eh. Kahit di mo napalitan. Hindi, ano to, pang ano to, up to 12 hours. 12 hours. Kahit ang gatas niya, ayan, alas na para kay baby rin. Mm. And, yan po, sana po may magpaabot pa ng tulong sa kanila. Ayan. And, yun, ako din po ay nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta po sa ating programa. Ayan, sa mga nagsishare po ng video, nanonood sa aking mga video, maraming salamat. Lalo na sa mga OFW na laging sumusuporta po, nagpapaabot ng mga munting tulong. Napakalaking tulong po yan pag pinagsama-sama po. So yun, maraming salamat po. At yun nga, sana marami pang mabot sa kuya ay Gilbert na tulong. At na nag-pray kay God kasi si God lang naman talaga yung
nakapagawa ng mga imposibleng bagay at siya din po yung may hawak ng kapangyarihan kung at kayang pagalingin ng isang tao. Ayan, at saka sa kanya din ang gagaling ng mga blessings na natatanggap natin, kaya lagi po tayong magpasalamat po sa kanya. Mag-pray lagi araw-araw, diba po, Gilbert? So yun po, Tito Gilbert, baka may gusto ka pagsabihin. May huling mensahe kaya kuya sa mga manonood? Gustong pasalamatan ulit o maghumingi ng tawag dito, tulong sa mga nanonood? Po ulit humingi po sana po sa tulong para sakali man po meron tumulong sa akin. Kapagawa ko na po yung kabila ko dito. Dahil po minsan po nahihirapan po ako dito. Mabigat po talaga siya sa ano. Kahit po minsan angali po, makaupo lang ako. Hindi mabigat po siya kahit nagano po. Saka masakit na rin po siya tusukan. Kaya sana po humingi po ko sa inyo ng tulong, konting tulong. Abangan ko po yung kabilang braso ko upang hindi ko na po magamit to at di na po masira ng masira po. So ilan na ulit yung dapat magagasto po magpagawa dyan? Dito po kasi saka sa NTI naman po maabot lang po ng 6K lang naman po ipagawa. 6K po. Pero ano na po yon, yung bali pipila na lang po kami doon. Hindi na po siya yung ano talaga rekta. Babalik ka pa po doon. Parang ano lang po siya. Parang may lalakarin parang ano lang siya, pang promo ng mga mare. Parang ano lang siya, mga bawas-bawas na. Pipila ka lang po doon sa pilahan. Tapos may konting babayaran ka lang po naman po. Tapos yung mga gamot, yun po. Tapos tatahi. Po dito tatahin. Naayos po to, parang tumutunog kasi ito eh. Parang Okay na po. parang naano ako, naghihina ako pag nakikita ko yung comment. Kaya po sana humingi pa ako ng kaunting tulong kasi para po maagapan po yung kabila ko. Mapagawa ko po yung kanan ko po. Yun lang po sana. 6K ano sabi mo? Opo. 6K. Po. Yan. Alay mo may magpaabot ng 60. Nagas po dito nasa samang pamasahe po mga 7 na po na ilang balik lang. Pila lang po. Kasi This lang po talaga kasi mga 70 pwede nang ilapag yan. So yun po, mag-pray na lang po tayo, malay mo may dumating na bigla na naman Na biyaya. blessings, kasi si God hindi yan, kung hindi man niya ibigay ngayon baka bukas sa isang araw pinapadaan din sa mga ibang tao. So mag-pray lang po tayo, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Naganagal po tayo. Sige. So, maraming salamat po sa lahat, and lagi po natin suportahan, kaagapay. Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Mabait yan si Kaagapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Maraming salamat. Ayan, Hanap lang Gira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ang probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Bisaya, hindi ako pastilan ikaw. Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba?
solid din po itong sumusuporta sa atin. Grabe, laging nagko-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out. Maraming salamat sa inyong tumulong sa akin, mga kagapay.